Hi everyone! Ang gagawin ko ngayon ay bibingka. Ito ay paboritong dessert ng mga Filipino. Kahit di lang Filipino, ibang lahi, gusto din natikman nila. Masarap ito. Okay, so anong bibingka? It's a Filipino traditional rice cake. Pero ibang version ko gagawin ko para sa inyo. Ang ganda sa version ko is at a perfect balance of sweetness from the sugar, coconut flavor, plus may richness ng tatlong cheeses na gagamitin ko. May Parmesan cheese, may cream cheese, and may cheddar cheese. Okay? Ngayon, pakita ko sa inyo yung mga ingredients ko. Pero ang recipe ko, makikita mo at the end ng video ko later. Okay? So, ang unang recipe, ang ingredients ko ay 1 and 1/2 cup of pancake mix, 1 and 1/2 cup of sweet rice flour, and 1 and 1/2 cup of sugar. And 1 cup of cheddar cheese, and 3 teaspoons of baking powder. And akin naman mga wet ingredients, meron akong melted butter, 1 stick of melted butter, 1 can of coconut milk, and then gagamit din ako 3 itlog, at saka gagamit din ako ng isang box ng cream cheese. Okay? So ngayon, halo-aluin ko na ang mga dry ingredients ko. But before that, i-ano ko muna, preheat ko na yung oven ko at 350 kasi i-bake natin ito for 45 minutes. Okay? So ngayon, i-mix ko muna ang lahat ng dry ingredients ko. As I have said, we're gonna have 1 and 1/2 cup of pancake mix. Okay? And then, meron ako 1 and 1/2 cup of bochiko, which is the sweet rice flour. I-mix ko din to. Okay. And tapos, i-add ko naman and 1 and 1/2 cup of sugar. Okay. Tapos, kailangan natin ng 3 teaspoon ng baking powder. Okay, i-mix ko din siya. Tapos, halo ko na rin ang 1 cup of cheddar cheese ko. Okay? There. Yeah. So, ngayon, i-mix ko yan mamaya as natin sa mixing bowl natin dito. Okay? Mixing machine natin. Mixer natin. Mixer. So, ngayon, dito sa bowl natin, ilagay ko lahat ng wet ingredients namin. Okay? Meron tayong coconut milk. Lagyan ko siya ng melted butter. Okay, here, melted butter. 1 package of cream cheese. Okay, masarap to. Tapos, igawin ko, mag-ano din ako ng 3 itlog. Okay, usually nilagay ko yan sa bowl muna kasi minsan nakikita ko yung shell ng egg. Okay, para makuha natin bago natin i-mix doon. Dito sa mixture ko. Okay. Yan, right there. So, now, ilagay yan. Slowly. Halo natin yan. Tapos, habang hinahalo natin lahat ng mga wet ingredients, ilagay ko man dahan-dahan ang mga dry ingredients natin. Okay. Diyan. Mix natin mabuti na fine siya. Okay, lakasan natin konti. Ubusin ko lang to slowly. Okay? Okay, i-make sure mo siya na halo lahat na walang buo. Okay? Finely mix talaga siya. Para magandang ang finished product natin. Okay? Na yun. Iba talaga kung may mixer ka. Pwede din kamay. Kung wala kang mixer, pwede mo gawing kamay mo. Pero medyo matagal konti. Okay lang. Okay lang yan kung wala ka. Okay. Exercise din para sa inyo yan. Okay. So ngayon, tanggalin ko lang to. Sa mixture ko nito, makagawa ko ng 2 trays. Okay. And may konting din ako na tray para to sa apo ko. Kasi paborito nito ni Millie. Okay, gumagawa din ako extra para sa kanya. So, yan natin ha. I-pour natin na ngayon. Right there. Is it nice? Diba? Sarap to. Pag naluto na to. Okay. Tignan naman natin dito. Yan.
Ito naman sa maliit natin na tray. Punasan natin mamaya yan para maging malinis. Tingnan. Okay. Tama. Alam mo, maganda din ito pang regalo sa Christmas. Kasi minsan, alam mo man, minsan nagre-regalo ko kung anong mga gamit. Hindi naman nila ginagamit. Sayang naman. Iba pa rin ang pagkain. Especially dito sa Amerika, namimiss nila ang mga Filipino desserts. Kasi hindi naman lahat gumagawa eh. Buibili lang sila. Okay. Yan. Yun. Make sure natin, nakatanggal natin lahat yan. Sayang naman. Yan, there. Isang gina-add ko siya ng konting cheddar cheese dito on top para ma-melt siya. Maganda yan. Okay. Mamaya, pag naluto, lagyan natin ng parmesan cheese to. Sugar. Ang ibang tao naman, ang ginagawa nila, nilagyan nila ng salted egg, butter, kung ano man, minsan mga queso de bola. Okay, bahala kayo kung anong gusto niyo. Okay? Tignan na lang natin yan mamaya. Dinagdagan ko ng cheddar cheese para mas masarap. Okay? Kahit na sabihin natin meron na dun sa loob, sa mixture ko, iba pa rin na meron on top. Okay? Yan. Dinadami. So, ibibake ko na siya ngayon sa oven natin at 350 degrees for 45 minutes. Okay? Pakita ko mamaya later. Hi! Ito na yung bibingka natin. Nilagyan ko siya ng sugar on top. Okay? Masarap yan. Alam mo, ang bahay ko, amoy na amoy bibingka. Ang sarap. Parang minsan nagluto ka ng bread ba sa bahay mo, amoy mo ang buong bahay mo ng bread. Ito, masarap siya. Maamoy mo yung freshness ng cheeses natin, coconut natin. Okay, after that, after nagyan mo ng sugar dito, okay, lagyan mo ng parmesan cheese. Okay, ito pa nagdadagdag ng lasa niya. Ang ibang tao naman, ang nilagay nila on top of their bibingka, salted egg. No? Ang iba naman, naglalagay ng butter or shredded coconut. Bahala ka kung anong gusto mo. Pero ito, tested and proven. Every time ako dala nito sa potluck namin, paborito nila. Tinitake home pa nila kasi sabi niya, Connie, gusto ko yan pang breakfast ko yan bukas. Yan. Okay? Yan. Yun. So, alam mo usually, ang bibingka, naalala ko na talaga, ang bibingka pag Christmas, di ba, pag simbang gabi, sa labas ng simbahan, after the simbang gabi, binibenta yan nila. Okay, ang bibingka. Yun, look at this. Okay, look at my bibingka. Sarap niyan. Okay. Yan, titikman na natin ngayon ang bibingka ko. So, tikman nga natin. Ang bibingka. Sarap. Alam mo, ang taste niya is very soft. Tapos, ang moist din nandyan. Masarap siya. Tapos, nandito yung richness flavor ng coconut din. At saka yung 3 cheeses na ginagay ko, which is the parmesan, cream cheese, and the cheddar cheese. Sarap. Naubos mo to. Okay? Tapos mo, alam mo, itong bibingka ko, lagay mo na matching with the kape, saka tea. Okay?